Ikinitala niya, malaki ang ipinagbago ng kanyang kapatid mula raw sa pagsasalita hanggang sa kanyang tindig. Felt so proud. I don't know, of course, if it's because kapatid ako, pero ang pinaka tumatak sa akin talaga, I think yung pinaalala niya na everyday dapat may pasalamatan ka. It was long, but he said it fast, so it was not boring. I felt proud na ang ganda ng tindig niya. I told him, no, ang ganda-ganda ng skin mo. Sabi niya, of course, yun ang mapapansin mo. Natuwa rin si Chris sa anya umaayos na relasyon ng gobyerno sa simbahang katoliko. Parang feeling ko, thank you, mom. Talaga sabi ko, thank you, mom. Dahil yung parang pinapray ko talaga na maging okay ang simbahan at si Noy at ang gobyerno niya. And sana yun ang first step talaga. Kasi sinabi naman niya na nagkaroon sila ng dialogue at sana tuloy-tuloy na yun. Binanggit ni Chris ang mga bahagi ng SONA na tumatak sa kanyang isip. Sorry, I don't know why, but the 1 billion and coffee, hindi talaga, ayaw mo tanggal sa isip ko. Wala raw stylist ang kapatid niya. Sa katunayan, lumang barong daw ang suot ng Pangulo sa kanyang ikalawang SONA. Wala, siya lang yan. I think, nagpalit lang siya ng barong, but it's an old Paul Cabral barong. And bagong gupit lang siya. Yun lang. Tapos, kasi ino-offer ko siya na aayusan siya ni Juan. Sabi niya, mga lang mukha ko, wag na. Low maintenance talaga yan. Sinagot rin ni Chris ang issue ng pag-deport sa mga Chinese na